Ayan, good morning Sisi Koy. Thank you so much. Ayan, nakapag-LS din. Ayan, si Chimi, ayan, may ano ka na, may jacket na. Thank you, thank you. Ay, hirap ng buhay nanay. Napakadaming trabaho, Sisi Koy. Kailangan isingit si Lolo. Yan, may galap shout out sa lahat. Yan, thank you so much Sisi Koy sa patamsak. Maraming salamat. Ako nga, dami ko pang trabaho sis. Niwan ko muna. Nakaluto naman na kami ng tanghalian dahil nagluto yung asawa ko. Oo, sige lang Sisi Koy, gawa ka lang dyan. Naghahabol lang din ako ng oras kasi di ako nakapag-LS kanina at nagdamo nga ako. Kaya habang may ginagawa, ayan. Magtrabaho tayo kay Lolo. Masasakit ngayon mga katawan ko sis. Mahirap pala mahirap pala magdadamo yung may edad na. Pag akyat ko na pagpasok ko ng bahay, masakit yung tuhod ko, tsaka yung yung balakang ko masakit. Ayan, good morning. Mag-love shout out sa 12 million people in the house. Thank you. Ayan, maraming salamat sa kay CCG chef ko at saka kay Sis JMB. Ayan, maraming salamat sa iyo Sisi Koy talaga naman. Mapapasana all ka na lang talaga. Ayan, maraming salamat. Ayan, sobrang pagmamadali tuloy ni Ma'am Astrid. Malilate na siya sa trabaho niya. Nako po, ayan na naman po yan ang hirap kaya daw kapag live ngayon at may mga music, mag-mute muna ako. Ayan, lumayo-layo na rin ng konti. Ayan, good morning, Kiagos. Good morning. Ay, maraming salamat Sisi Koy sa patusok. Talaga naman. Thank you. Ayan, kakadaan lang nung sasakyan ng kandidato. Kaya nag-mute na naman ako. Araw-araw yun, maya't maya. Lakas ng music, baka madali ako. Ayan, may galap shout out, Sir Kiagos. Ayan, dito umpisahan ko na nga yung si Sisi Koy. Unahin ko na si JMB mo ha. I-play kita dito ha. Para habang maaga-aga makapag-start tayo. Dito ako sa gawing ibaba naman maghanap ng pang-play. Ayan, dito ako sa magandang dilag mo Sisi Koy. 5 minutes 51 seconds kay GMB.
Yan, may harang ka pa Sisikoy. Tapusin natin yung harang. Para dagdag revenue din yun. Monica na kay JMB Sisikoy, di ba? Na Monica na. Mahirap pag may kandidato, maya't maya may may sounds. Di bali okay lang yung mga tricycle na dumadaan, wag lang yung mga kandidato. Lalakas ng sounds. Gina Madronero, Tusok, Sisikoy, Gina Madronero, Sir Kiagos, mega love shoutout, Gina Madronero. Ano ba to si Sir Moti? Sir Moti, good morning, good morning. Ayan, naka-play na ikaw, Sisikoy, dito kay JMB mo. Sa magandang dilag. Ayan, magandang morning kay Sir Pogi. Ayan. Kumusta ang LS mo kagabi, Sir Moti? Kaya nga Sisikoy, kung baka ano na naman nangyayari dyan. Nalipasan na naman siguro ng gutom yan, Sis G. Sisikoy, nalipasan na naman ng gutom yan. Sir Moti, hindi ka pa yata nag-almusal. Nalipasan ka na naman ng gutom. Kumusta ba yung dalaw mo kay Avatar kagabi? Nakatago yung tao. Kaya walang tao. Good morning. Sisikoy, mukhang may ano ka. Sisikoy, pakiayos mo nga yung cellphone mo, Sisikoy. Nag-i-echo ba? Nag-i-echo yung ano mo, yung cellphone mo, sis. Pakiayos mong konti. Wala daw tao. Ay nako, hindi pa yan check nag-aalmusal kaya ganyan. Para ka talagang Koreana, Sisikoy, dito sa mga picture mo na to. Ang ganda. Tas bumagay pa sa'yo yung mga damit mong suot. Asa na naman ang host? Nandito ako, Mike, sa likod. Mike, di mo ko makikita. Ayaw ko na mamalimos. Na lang ako ng pera sa kalsada. Ay, Sir Mike, timplan mo nga ng kape ang boss mo. At mukhang nalipasan na naman ng gutom, Sir Mike. Kagaganda kaya, sis. Tapos may pa-headband ka pa, oh, ganda. Malakoreana ka talaga dito. Mike Lagalag, walang tao. Mike, ayoko naman kayang tularan yung ginawa mo na katapat ka sa cellphone, tulog, nakanganga ka pa. Kaya okay na yan, nandito lang ako sa likod ng camera muna kasi hindi pa ako naligo. Haggard pa. Dito na lang muna ako sa likod. Huwag kang makulit, Sir Mike, ha?
Huwag kang ano dyan, Sir Mike. Salamat si Sikoy, mga gawa ko lang yan, suot ko. Si Raul ko talaga, Sir Moti. Ngayon, wala si Yen, si Sis G na naman ang pinagtitripan mo. Tin mo nga yan, Sir Mike. At mukha wala na naman sa kondisyon yung amo mo. Nakakaloka talaga to si Sir Mote. Ay, Sir Mike, pag anuhin mo yan, pagkapiin mo, di pa yan nag-aalmusal, nalipasan na naman ang gutom yan. Ayan, sis Dan Pulwats na ikaw dito kay JMB. Nalipasan na naman ang gutom si Sir Moti. Nakalimutan uminom ng gamot. Kaya nga, kaya nga Sir Mike. Nalipasan ng gutom si Sir Moti. Ayan, mukhang tumino na ata. Tumino na. Ayan, good morning daw. Good morning. Ayan, good morning, Ma'am G. Balino. Mega love shout out, Ma'am G. Ninang G. Balino. Yahoo! Promote. Ninang G. Balino. Wala yung, pakakasalan mo. Nasa Bicol ba? Ayan, Dan Pulwats na ako si Sikoy kay JMB. Dito naman ako kay G-Shop. Dito ako sa baba, hanap muna ako. Yan, dito naman ako sa Let's Drive, Sisikoy, 3 minutes and 16 seconds. Dito ako kay G-Shop. Lolo Mike, good morning. Ayan, Ma'am G-Shop, good morning from G. Balino. Ma'am G, mega love shout out from JMB. Lolo Mike, good morning. Ma'am G Shop, good morning from Sir Moti. Ayan, Sir Bagmoti. Ayan, may klakalag. Ayan, Sis G, may harang ka pa dito kay G Shop. Tapusin natin ang harang mo, Sisikoy. Ayan, good morning, Ma'am G. Balino. Baka ikaw busy dyan, Ma'am G. Balino. Okay lang. Ma'am G. Shop, good morning. Ayan na yung, yung anino nyo, nakasunod na naman. Ayan, nakaplay ka na, Sis G, dito kay G. Shop. 3 minutes and 16 seconds mo, Sisikoy. Ma'am G, mega love shout out po from Gina Madronero. Mag-breakfast ka na, Sir Moti. Oo nga, Ma'am G, hindi pa yata yan na kumakain. Nalipasan na naman ang gutom, kaya ganyan.
Si Sir Mike kasi ayaw alagaan yung amo niya. Ayan tuloy, di nakainom ng gamot, ganyan na naman tuloy ang ginagawa. Sir Mike, sabi ko naman sa'yo, alagaan mo yung boss mo. Hindi mo na naman pinainom ng gamot kanina. Ma'am Gina, good morning po from Gibalino Pam. Ayan, mega love shot out sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan, hindi nakapag-LS si Sis G, kaya ako ang Sir Mote, ano bang nangyayari sa'yo? Ay, nako. Awan ko sa'yo, Sir Mote talaga, oo. Sir Mike, pakigayak mo na nga yung gamot ni Sir Mote. At mapainom na yan. Orto Music, mega love shout out. Good morning, good morning. Ayan, tatapusin ko lang si Sis Gina. Sunod ko kayo, ano, Sir Mike, at si Ma'am G. Balino, at si Sir Moti. Orto Music, mega love shout out from G-Shop. Aray ko. Ayan, good morning, good morning. Namimiss ni Sir Moti si Mandirigmang Mani. Palagay ko nga, Ma'am G. Palagay ko nga, namimiss nga niya. Orto Music, mega love shout out from Gina Madronero. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa 15 million viewers ko. Maraming salamat. Ayan. Hello, Ma'am Gisha from Orto Music. Ayan, Sis G. Full watch na din ikaw kay G-Shop. Sa 3 minutes and 16 seconds, Sisi Koy. Ayan. Maraming salamat. Asa na ba ako? Ayan, dito naman ako kay kay Sis G. Sunod ko muna, tapusin muna kita ha. Sunod ko si Gina Madronero, tapos sunod ko yung iba, saka yung iba. Tapusin ko muna yung sayo. Ayan, dito ako kay Gina. Dito naman ako sa baba. Dito ako Sis G sa I will always love you. 4 minutes and 24 seconds, Sisi Koy. Ayan, Ma'am Bernie, mega love shout out po, Ma'am Bernie. Thank you so much for coming, Ma'am Bernie. Ayan, Bernie Pogi Channel, mega love shout out po from Moti. Gibalino pa, mega love shout out from Orto Music. Ako po, Apo ako ni Madam Auring. Diba? Diba? Ayan. Pati tuloy si Ma'am G. Ayan. Galing naman ni Ninang G. Balino na hulaan mo yon. Salamat. Ano ba yun? Nasaan na ba yung, ayan, si 26. Good morning. I'm watching from Japan. Ayan, thank you so much watching from Japan. Stay put lang mo. Aray ko. Ayan, okay lang si Sikoy, naka-start na ikaw last na ikaw, na-play ko na yung dalawa.
Orto Music, Sir Mike, mega love shout out. Ayan. Orto Music, mega love shout out from G Balino. Ayan. Bernie Pogi Channel, mega love shout out pa from Orto Music. Ayan, ipin natin si ano. Si Chimi Dale, ayan, ipin natin, ayan, dikitan nyo yan guys, bahala na kayo magdikit sa kanya, sige sisikoy kahit mamaya, nako sisikoy, pastilan ka talaga, Moti. Sir Mike, pakigayak mo na nga yung ano ni Sir Moti. Yan, ginawa ko muna kasi monitoring yung isang ano ko kasi mataas yung pinaglagyan ko nung aking naka-live. Ayan, guys, pasuyo naman sa atin nakapin. Ayan, Chimi, baka may dumikit sa'yo, bahala ka na magbalik sa kanila, sisikoy, ha? Ay, naka-live pala si Utoy. Naku po, hindi ko masupport si Utoy ngayon. Nagkasabay kami. Utoy, sorry, pasensya ka na. Ako din, Ma'am Bicolana, unahin mo na po sila. Okay lang po ako. Sige lang, Ma'am G. Unahin ko muna si Sir Mike. After ni Sis Gina. Ako po sa talampakan ni Madam Auring, 'di ba, Lolo Mike? No smiling. Ay ko naubot tuloy ako. Pag talaga si Sir Moti nandito sa live ko, kinakabagan ako eh. Divine Heart Official, ayan, mega love shout out sa iyo. Wait lang. Bigyan kita ng moderator ba? Ayan, may jacket na ikaw. Orto Music. Anong sabi ni Ma'am Bernie? Ayan, Orto Music, OTW now. Thank you. Ayan, maraming salamat, Kuya Bernie. Okay naman, Divine. Saan nga ba kita na-meet? Ayan, maraming salamat. Ayan, okay naman, Divine, Cisco. Ayan, maraming salamat. Bakit po kinakabagan ka, Moti po ba si Sir Moti? Malakamote nga, Ma'am G. Kinakabagan ako sa katatawa dyan. Ayan, mega love shout out sa 20 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, si Sikoy Dan Pulwats na ikaw. Aray ka. Malakamote talaga, Ma'am G. Ayan, naku, pastilan si Moti talaga. Ano na nga tuloy yung i-comment ko na kalimutan ko. Aray ka. Ayan, Sir Mike. Ikaw na susunod ko. Ayan, Bernie Pogi, channel dan po from Chimi Dali. Ayan. Sir Bernie, dana daw po sa inyo si Sisikoy. Yan, bahala na po kayo magbalik sa mga dumidikit sa inyo guys dyan sa baba. Kasi minsan hindi ko napapansin. Wow, nag-live na si Sis. Yes, Sis, matagal na ako nag-ELS pang WH ko. Kumusta? Saan ba tayo nagkamit, Sis Divine? Hindi ko matandaan. Pasensya ka na. Saan ba tayo nag-meet? Mike Lagalag, dito na ako sa'yo. Sisikoy, dana ako sa iyo ha, kay Gina at kay kay GMB, kay G-Shop, dana ako sa iyo.
Ayan guys, pasuyo naman sa atin nakapin. Palablab naman sa kanya. Dito naman ako kay Mike Lagalag. Sir Mike, where are you? Ayun, nakita ko din. Dito muna ako Sir Mike sa viral video ha. 7 minutes in 28 seconds. Sir Mike, Lolo Mike. YT po siguro kayo nag-meet Kulana. Palagay ko nga. Ata yun. Kay sis, hasa ata yun sis. Okay, sige, Sisi Koy, pasensya ka na. Sa dami ng namimit dito sa YT, hindi na matandaan na yan. Maraming salamat, Sis Divine, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Yan, susunod kita dito, ha? Susunod kita. Aray ko. Yan. Lilista ko yung mga pumasok para sunod-sunod kong ipi-play. Isan makakalimutan ni si Bicolana, tumatanda na kasi. Yan, naka-play ka na, Mike, ha? Tapos si Kuya Bernie. Kuya Bernie, maraming salamat Kuya Bernie sa pagsilip. Ayan, Kuya Dor, mega love shoutout po. Ayan, magkipagdikitan ka dyan, Kuya Dor, sa baba. Sir Mike, naka-play na ikaw. Ayan, morning. Ayan, isabit ko si Mim Manji. Ayan. Ayan. Ayan guys. Punta naman natin si Ma'am G Balino. Ayan, sinabit ko. Palablab naman guys. Mabait yan si Ma'am G at napaka-supportive din. Sa mga bago dyan sa baba, pasuyo naman kay Ma'am G Balino. Yan, lablabin natin si Ma'am G para magkaroon tayo ng maraming kaibigan, mga kalalabs dyan. Sa mga, lalo na sa mga maliliit pa lang ang bahay. Ayan. Tanda talaga sis. Oo nga, Sisi Koy, tumatanda na, makakalimutin na. Kuya Ador, ayan, makipagdikitan po kayo dyan, Kuya Ador, kasi yan mga nagla-live din yan, Kuya Ador, para sa WH mo. Kuya Ador, dumikit po kayo dyan kay G-Shop. At yan, nagla-live din po yan. Nagpi-play din po siya ng mga WH. Ayan, mga revenue. Sir Moti, dan po, from Chimi Dali. Ayan, Sir Moti, nandiyan ka pa ba, Sir Moti? Bahala ka na magbalik. Kung hindi, babawian ka ng banana niyan. Sir Moti, naalala ko si Sir Moti no isang gabi no nag-LS. Tawa ko ng tawa eh. Meron siyang dinikitan sa akin. Tapos umalis. Hindi siya nabalikan. Maya-maya sabi niya, nako, binalikan ko siya. Binawi ko yung banana, kala niya maisa niya ako. Grabe, tawa ko talaga. Ayan, Divine Heart Official, Dan Dikit, thumbs up sa'yo from Kuya Ador. Ayan, sis Divine, pakibalikan na lang si Kuya Ador. Grabe talaga yan si Sir Moti. Ako yung sobrang natutuwa dyan pag nandito yan sa LS ko eh. Ma'am G Balino Pam, Dan, from Chini ba? Chimi, Dali, ayan. Babalikan kanya ni Ma'am G. Ayan lang si Ma'am G, ayan. Orto Music, thank you so much. Ayan, maraming salamat talaga sa iyo, Sisi Koy Gina. Maraming salamat talaga sa iyo sa full support mo sa akin. Thank you so much. Mapapasahan na all na lang talaga ako.
At maraming salamat din kay Ma'am G Balino Pam. Kahit busy siya, nandyan siya sa aking live. Thank you so much, Ma'am G. Yan guys, sa mga hindi pa nakabisita sa bahay ni Ma'am G, pasuyo naman. Lolo Mike, baka hindi mo pa nabisita yung bahay ni Ma'am G na ibinaba. Pakisilipin mo na. Dan tamsak sa nakapin, dating dikit. Ayan, kay Ma'am G Balino. Ayan, maraming salamat Kuya Dor. Ayan, thank you. Ayan, mega love shout out sa 19 people in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Sana pagsilip ninyo sa aking live. Ayan, sunod-sunod ko kayong ipi-play dito. Sa mga hindi pa napi-play dyan, ayan, stay put lang muna kayo at nakalista kayo sa akin, ipi-play ko kayo lahat. Mahina ang kalaban. Ayan, Kuya Ador, stay put lang muna ikaw dyan ha. Sana all my best, Gina. Dikit na sis ako kay Kuya Ador vlog. Ayan, maraming salamat Divine Heart Official. Thank you so much. Ayan, makipagdikitan ka dyan Sisi Koy sa baba. Ayan, Chimida na po sa binaba mo. Ayan, maraming salamat Ma'am G. Si Ada Kim, ayan, Ada Kim, galab shout out. Good morning. Hi, good morning to you. Ay, hindi pala ako dito maglalagay ng moderator. Dito pa, pastilan. Teka, nasaan na ba yan si ano? Nawala siya. Nagbura si Ada King. Ayun, Ada Kim, hi. Abi Blue Caro, ano daw? Sir Moti, halika dito, kailangan kita. Magaling ka mag-translate nito. Sir Moti. Nasaan na ba yun? Ayan, Sir Mike, pa-full watch na ikaw, Sir Mike, ha? Ayan. Dan, full watch na ikaw, Sir Mike. Ayan, Ada Kim. Thank you so much for coming. Ayan, dito naman ako ngayon kay Ma'am G. Ma'am G, puntahan ko yung bahay na binaba mo, Ma'am G Balino. May premiere si Ma'am G. Ayan, tamsakan ko na. Ayan. Hindi pala ako nakapag-change account. My goodness ba. Ayan, dito na ako ngayon. Ayan, thumbs up again sa'yo, Ma'am G. Pangalawang thumbs up. Ba't wala yung ano to? Ayan.
Dan tamsak na ako sa iyo, Ma'am G. Ma'am, aray ko, teka. Ba't namatay? Oops. Saan napunta? Naku, pastilan. Ayun. Ayan, sa mga hindi pa nakabisit sa bahay ni Ma'am G. Balino, pabisit naman. Ayan, may galab shout out. Ayan, teka, nahuhuli si Bicolana. Ano ba yan? Mahina ang kalaban. Malabo na mata. Ayan, Kuya Ador. Nandito po ako sa bahay mo, Kuya Ador. Kuya Ador, dito ako sa binaba mong bahay, kaya lang masyadong mahaba, 25 minutes and 50 seconds. Papanoorin ko lang po ng 8 minutes, Kuya Ador, ha? Para ma-play naman natin yung iba. 7 minutes to 8 minutes, pasok na po yun. O kaya kahit gawin ko pang 10 minutes, Kuya Ador, ha? Yan, Ma'am G. Balino, pag-play kita ulit mamaya after nitong, pag na-play ko na sila lahat, pag-play kita ulit, Ma'am G, ah. Yan, maraming salamat, Sir Mike. Sir Mike, akala ko mauwi ka ng Bicol. Ah, Sir Mike. Si Sir Yula, kumusta na ang kanyang channel? Mukhang tahimik si Sir Yula. Madalang madalang gumala. Sa Sabado man ay Bicolana. Ah, talaga? Uwi ka na ng Bicol? Wow, good luck. Wala ka na, tapos na ba yung trabaho nyo dyan? Ayan, Kuya Dor, naka-play pa rin po kayo, Kuya Dor. Uuwi ako ng Bicol, sis. Saan ka nga, sis Divine, sa Bicol? Bakasyon lang, Manay Bicolana, saka maboto. Ay, oo nga pala, ano, Sir Mike. Eleksyon na nga pala, ano. Buboto ka nga pala. Saan ka nga uli, Sir Mike? Saan ka nga uli sa Bicol? Ayan, sis Divine, sunod kita dito kay Kuya Dor, ha. Piplay ko yung, para ma-play ko yung video mo, ano, sis Divine. Orto Music. Ayan, si Orto Music pala. Hindi ko pa nalista. Bulan Sorsogon. Malayo-layo yun, Sir Mike, ah. Ilang araw ang bakasyon mo? Sa Baaw, Kamsur. Ayan, taga Baaw nga pala si Divine. Ayan, thank you so much, sis Divine. Sunod kita dito, sis Divine, kay Kuya Dor.
Kailan ang uwi mo naman, Sis Divine, ng ano, Baaw? Refresh naman natin si Orto Music kay Ma'am China. Ayan. Yan, palablab naman guys kay Orto Music. Tama ba? Hindi pala na ano? Anong nangyari? Ba't ayaw? 5 days po Manay Bicolana. Ah, okay. Ayan, silipin nyo na guys ang upcoming ni Ma'am G Balino. Sa mga hindi pa nakasilip kay Ma'am G, palablab naman. Ayan Kuya Dor, 4 minutes and 42 seconds ka nang nakaplay. Baka Monday sis. Ah, talaga? Ingat Sisikoy. Ingat sa biyahe. Yan, good luck sa bakasyon. Ayan, pasuyo kay Ma'am G Balino. Palablab naman guys. Ayan, mega love shout out sa 16 million people in the house. Maraming salamat sa mga silent viewers ko dyan. Ayan. Good morning, Rams. Si Rams. Good morning, good morning. Ayan, 5 minutes, 51 seconds. Kuya Dor, naka-play ang iyong video. Puntahan ko puntahan ko na dito sa isang phone ko si Sis Divine. Sis Divine, dito na kita sa isang phone ko ha. Yan, dito ako sa almusal kong coffee. Sis Divine, dito na ako. 2 minutes and 9 seconds, Sis Divine. Playing ka na. Ayan, after ni Kuya Dor, Orto Music. Ikaw na sunod. Ganda ng bakura ni Kuya Ador. Ayan, 6 minutes and 55 seconds, Kuya Ador. Naka-play ang video mo. Nakikita ba? Ayan. Kuya Ador, madilim, di makikita, nakakasilaw. Ayan. Araw ng mga patay po kasi sis, kaya uwi ako. Oo nga. Araw ng mga patay at saka eleksyon, Sisikoy Divine. Kaya, nagkasabay yung eleksyon at saka yung undas. Ayan, 1 minute and 22 seconds naka-play Sisikoy Divine ng video mo. Hindi ko mapakita, nakakasilaw, hindi makita. At si Kuya Dor naman, 7 minutes and 50 seconds, Kuya Dor, na naka-play ikaw. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Sa lahat ng nandyan, mega love shout out. Ayan, Sisikoy Divine, malapit ka nang mag-full watch. Ayan, 2 minutes na. 9 minutes na lang. 9 seconds na lang pala. Full watch na ikaw. Ayan, dan full watch ka na, Sis Divine ha. Pang 29 thumbs up.
Oops. Kuya Ador, done na po. 10 minutes watching from Ma'am G. Balino Pam. Ayan, Kuya Ador. Bahala na ikaw magbalik kay Ma'am G. Balino. Ayan, thank you so much. Orto Musics, on the way. OTW na pala. Sir Moti. Yan, sunod kita dito Sir Moti kay Kuya Ador. Ayan Kuya Ador, 9 minutes and 33 seconds ka na nakaplay ha. Pag 10 minutes, hanggang 10 minutes ko lang i-play. Hi, good morning Ma'am Jemily. Megalab shout out. Sino nga susunod ko dito? Si Orto Music. Yan. Ayan, Orto Music. Naka-play na ikaw. Patingin nga si Kuya Ador, baka ano na. Ayan Kuya Ador, 10 minutes and 35 seconds na naka-play yung sayo Kuya Ador. Sir Moti, dito ako sa bahay mo. Ayan, dito ako Sir Moti sa Papi. Happy playing. 1 minutes and 41 seconds Sir Moti. Naka-play ka na. Orto Music, I still playing to on your video ha. Nababaluktot na naman ang dila ni Bicolana. Ayan, Sir Mike, maraming salamat sa pag-stay, Sir Mike. Thank you, thank you. Good luck sa pag-uwi, Sir Mike. Agoy, makikita na naman ni Sir Mike kanyang lobby dubs. Okay lang Sisi Kuy, salamat Thank you so much sa iyo, Sis Chi. Maraming gawa ka lang diyan Sisi Kuy, sige lang. No worries Sisi Kuy. Ayan, naka-play pa rin ikaw Sir Moti. 1 minute and 2 seconds na naka-play ikaw. Excited, sobrang excited na si Sir Mike umuwi. At makikita na niya ang kanyang kabiyak ng puso. Yahoo! Sir Mike. Sir Mike. Sir Mike, mag-take ka na ng energy drink. Ayan Sir Moti, dan full watch na ikaw Sir Moti ha. Dito sa Papi Happy. Tawa si Sir Mike. Sir Mike, Sir Mike, Sir Mike. Ayan. Dahil dana ako kay kay Kuya Ador, kay Sir Moti, dana rin kay Orto Music, still playing. Balikan ko si Ma'am G.
Ayan. May upcoming pa pala si Ma'am G. Ayan, tatamsakan ko na rin Ma'am G itong isang upcoming premiere mo, Ma'am G ah. Tapos, hanap ako ng video dito sa baba na pwede kong i-play. Ayan, dito na lang muna ako Ma'am G Balino sa Healthy Delicious. Gentleman para solid. Salamat ha sa pag-play. Walang problema, 'di ba? Ay, Sis Divine. Thank you so much din sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, Ma'am G, playing na ikaw dito sa Healthy Delicious mo, Ma'am G. 5 minutes 23 seconds. Orto Music, ayan, Dan full watch on your video. Thank you so much for coming, Orto Music. Yan, mega live shout out sa 11 million people in the house. Thank you so much. Maraming salamat, guys. Agoy. Sino nga yung nakapaas? Si Ma'am G. Ayan, naka-play pa rin ikaw, Ma'am G Balino. Naku, hindi ko na-support si Utoy. Ayan, Utoy, sorry. Nagkasabay tayo ng live. Di kita napuntahan. Sorry na agad. Babawi ako sa'yo sa susunod. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan sa baba. Thank you so much sa 11 million people in the house. Thank you so much. Maraming salamat sa support ninyo kay Bicolana. Thank you. Sobrang na-appreciate ko ang full support ninyo sa aking channel. Thank you so much. Sir Moti. Yan, napakasarap ng biniblender ni Ma'am G Balino. Ang sarap-sarap naman ito. It's my time to
to make a change. Ito first week. Ayan. Ang sabi ni Sir Bernie, pag daw first week of the month at last week of the month, wag daw tayo makikipagdikitan para daw iwas lagas. Totoo ba yon, Sir Moti? Sir Moti, nandyan ka pa? Alam kong ikaw ay matalino ka dyan sa YT. Totoo ba yon, Sir Moti? Sir Moti. Ako, hindi nasagot si Sir Moti. Tulog ata. Hindi nasagot si Sir Motmot. Ayan, done na to. Done na rin to. Done na rin to. Done na rin to. Pag hindi main gamit, galit muna. Ayan. Ma'am G Balino, naka-play po ikaw sa akin, ha? Dito sa Healthy Delicious mo, Ma'am G. Okay lang, sige, Ma'am G. Sige lang. Alam ko naman busy ikaw. Ayan. Dan pulwas na sa'yo, Ma'am G. Pang 142 tamsak. Oo, Sir Mike, huwag kayo mag-focus muna sa ano, sa main kayo mag-focus muna at saka sa WH. Saka na kayo magpadami ng banana pag na ano na kayo, pag naabot nyo na yung iyong WH nyo. Pag na ano nyo na, naabot nyo na, saka kayo mag-focus naman sa banana. Okay lang naman yan, Sir Mike. Yung halimbawa, makiat ka sa isang live at may nag-ayuda sa'yo, ayos lang yun. Pero wag kayo mag-focus muna makipag-bartiran sa mga ano, sa mga ninja. Focus muna kayo sa mga main. Doon muna kayo mag-focus makipagdikitan para ano, at saka sa WH, ayan, doon muna kayo mag-focus. Yeah, welcome po, Ma'am G. Hindi ko kasi mapakita yung aking piniplay at masilaw. Dito ko tinapat sa aking mga halaman sa bintana ang aking cellphone bang naka-live. Ayan, mega love shout out sa 11 million people in the house. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Ayan, mega love shout out sa 12 million. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Kaya nga Manay Bicolana sa WH ko naman si Ninang Gibalino na bahala. Talaga? Sana all Sir Mike. Luto time na ako ha. Ingat ka lagi dyan. Thank you so much Sis Divine. Sige lang Sisi Koy. Sige. Sarapan mo yung luto mo dyan. Maraming salamat Sisi Koy sa
standby sa aking live. Maraming salamat. Nako, Ma'am G. Balino, ikaw pala bahala sa WH ni Sir Mike. Yan, naka-live din pala si Jane Joy. Si Nanay Owa, naka-live. Naku, agoy. Sorry naman sa mga naka-live na hindi ko napuntahan. No problem, basta magbabayad ka, Lolo Mike. Ayan, pastilan, Lolo Mike, patay ka ngayon. Sige nga, Ma'am G, presyuhan mo nga yan si Lolo Mike. Saka si my best friend Gina, sagot na din niya WH ko. Yan, handa-handa mo na dyan, Lolo Mike. Mabilis ang WH mo, pero handa mo na yung pambayad. Yan, thank you so much, Sis Divine. Thank you so much sa pagsilip sa aking, pag-standby sa aking live. Thank you, thank you. Giatay, may bayad pala. Naku, Diyos mio, Sir Mike. Ma'am G. Balino, ikaw daw muna bahala sa WH niya kasi uuwi siya, Ma'am G. Pupuntahan niya yung kabiyak ng puso niya, kaya magre-relax daw muna siya. Ikaw daw muna bahala sa WH niya. Ay, nako. Tataklob daw muna ni Sir Mike yung kanyang puso sa kanyang kabiyak. Giatay, may bayad. Grabe, tawa ko sa'yo, Sir Mike. Giatay, may bayad pala. Ba, syempre, Sir Mike, abay, wala nang libre ngayon. Kung si Ma'am G nga, kahit nag-o-office, sinasabay niya yung pag-ELS, ikaw naman pala talaga pastilan ka. Mag-upload ka na mag-upload at i-play natin yan. O, ayan, i-play daw ni Ma'am G. Sige, pag nakakuha ako, 13-month pay. Next naman talaga, may 13-month pay pa talaga. Ayan, maraming salamat, Nanay Owa. Pasensya na po, Nanay Owa. Saglit lang ako nakasupport sa iyo kanina. Hindi kasi ako nakapag-LS kaninang maaga, kaya ngayon lang po ako nag-LS. At nagdamo ako sa aking labas ng bakuran at masakit na sa mata, masanting na sa mata. Nako, magkakaroon ng 13-month pay si Sir Mike. Sana all be 13-month pay. Baka naman, Sir Mike. 1 week lang naman kasi mahina signal sa Bicol. Oo nga, Sir Mike, mahina talaga signal doon. Nung umuwi kami nung April, ganun din, napakahina ng signal. Di ka makapag-upload. Nanay Owa, Migalab, shout out po from Mike Lagalag. Yan, ipon ka lang ng Sir Mike, ipon ka ng mga video doon sa mga resort. Magaganda mga resort doon sa Sorsogon. Tapos pagbalik mo dito, saka ka mag-upload ng mag-upload. Yan, kagaya ni Yen. Si Yen, panigurado, maraming ipon yun. Kaping barako na lang bayad. Tanungin mo muna si Ma'am G kung nagkakaping barako. Baka hindi nagkakaping barako si Ma'am G. Nako.
Manghuli ka ng mga isda doon, Sir Mike. May kaping barako. May barako na ako dito, si Alex TV. Ayan, Sir Mike. Yun nga problema ko, pagbalik ko maka-upload. Nako, lalagasin ni Lolo yang ang mo na yun, kung 1 week ang di mag-update sa kanya. Opo, Ninang Gibalino, kaping barako na lang. Sir Mike, oo nga naman, may barako na nga naman si Ma'am Gibalino doon. Kapogi pa. Tapos bibigyan mo siya ng kaping barako. Nako, mag-upload ka kahit papano. Oy, si Sir Yulak. Uli na kami sa Bicol ni Mike. Makaana-ana na kami. Haha. Sir Yulak, ano ba yung makaana-ana? Yan, may galap shout out sa iyo, Sir Yulak. Ano ba ibig sabihin ng ana-ana? Ay, naku, pastilan tong dalawang to. Sabay ba kayong uuwi, Sir Yulak? Ni Sir Mike? Sir Yulak, laging huli. Oo nga, Ma'am G. Di ko alam kung ano pinagagagawa niya ni Sir Yulak, laging late. Sir Yulak. Excited na silang makauwi. Buhay na naman, lato-lato namin. Aray ko. My goodness, nalato-lato na yan, pastilan. Kanina pa ako nakinig, Ma'am Bicolana. Ikaw na lang, di ko na play, Sir Yulak. Sige, puntahan kita. Sir Moti, baka nawala na si Sir Moti, baka nag-ana-ana. Ma'am G, grabe tawa ko sa'yo. Ay no, grabe tawa ko sa'yo, Ma'am G. Nauso tuloy ngayon yung ana-ana ba? Ay nako. Ayan yung Sir Yulak, nandito ako sa work tayo mga loads. 3 minutes and 32 seconds, Sir Yulak ha. Yahoo, Boss Moti, naglato-lato ka daw. Grabe tawag kay Ma'am G, nag-ana-ana. Aray ko. Oo nga, Ma'am G, biglang nawala si Sir Moti, walang kapaa-paalam. Baka naman Ma'am G, tinitestin nyo lato-lato. Aray ko. Bahala dyan si Sir Mike. Sir Mike. Hi Jan, Merelio is a single, age 49, white guy looking for Philippines wife, girlfriend, lady friend. Thank you. Ayan, naghanap ng si Jonathan. Ligo sa pawis yan si Moti. Sa Moti. Naku,
pag nagsama-sama talaga kayong tatlo, nako, ewan na lang talaga. Ay, Sir Arthur, gandang tanghali. Ma'am G, ano ba yung ana-ana? Nawala si Sir Moti. Ayan. Ayan. Biglang sumulpot si Sir Moti, nandyan pala. Aray ko, Sir Moti, nag-ana-ana ka daw, sabi ni Ma'am G. Pastilan ka, Sir Moti. Lagot ko, Sir Yulak. Ay, Sir Mike, nandyan pala. Ay, lampot na yan, Sir Moti. Aray ko. Sumakit yan ko. Kana-ana hanap ni Jonathan. Oo nga, Sir Mike. Sir Arthur. Yan, sunod ko kayo dito kay ano, kay Sir Yulak, Sir Arthur. Pin ko yung bahay mo. Wala na ana-ana, basag ano? Basag ang lato-lato. Nabasag ba? Sir Jonathan. Ayan. Si Jonathan. Ayan, Sir Jonathan. Naghanap ng ano, ng lalato-latuhin si Sir Jonathan. Ayan, ipin kita, Sir Arthur. Susunod kita dito, Sir Arthur, kay ano, kay Sir Mike, ay kay Sir Yulak. Sir Yulak, matatapos na yung video mo. 3 minutes na naka-play. Ayan, 22 seconds na lang. Ayan, magalat shout out sa 15 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, wala akong may rekomenda kay Jonathan eh. Jonathan, sorry. Naghahanap ng girlfriend. Jonathan, ayan, Jonathan, you like ana-ana? Sir Mike. Aray ko. Nakakaloko. Ayan na, Sir Yulak, dan full watch na ikaw, Sir Yulak. Grabe tawa ko sa iyo, ano? Ana-ana number 1, sabi ni Jonathan. Aray, marami akong alam. Anong alam mo? Oh, yan, yes, I do. Sabi ni Jonathan. Ano, Sir Mike. Ayan. Mga single sa YT. Ayan, i-recommenda mo nga, Sir Moti, dyan kay, ano, kay Jonathan, naghahanap ng girlfriend. Sir Arthur. Andyan pa ikaw, Sir Arthur. Lato-lato yu to Jonathan. Ay, nako. Sir Mike, ewan ko sa'yo. Ayan. Dito po ako, Sir Arthur. Go to channel sa bahay mo. Hanap na lang ako dito, Sir Arthur, na hindi ko pa na-play. Ayan, dito na lang ako, Sir Arthur, sa unboxing tayo, guys. 8 minutes. Ayan, may ads pa po, Sir Arthur. Lolo Mike, bago kayo umuwi, mag-upload muna kayo ng mga video. Tapos, schedule nyo ng premiere everyday para kahit 1 week wala kayo, may upload kayo. Tama, Sis G. Ay, Ma'am G. Hello, baby love. Sinundo ka? O, sige, gamitin naman. Anong sabi ni Jonathan? This is fun. I like this channel. Nice, good job. Thank you sa pag-play, host. Walang anuman po, Sir Arthur. Boss Arthur, ikaw, Boss Ana-Ana. Gusto mo din, Boss Arthur. Ayan. Ayan, guys. Pasuyo naman sa nakapi natin. Patamsak naman sa kay Sir Arthur sa mga shorts video. Ayan. Ayan, may ads pa rin po kayo, Sir Arthur. Sir Arthur, tapusin po natin ang ads mo.
Ayaw, Boss Mike. Grabe, ayaw ni Sir Arthur. Grabe kung makaayaw. Good morning, Sir Arthur, from Gibalino Pam. Ayan, Ma'am Gibalino, short, walang t-shirt, meron. Hindi, para sa inyo din yun, Sir Yulak. Ina-advisean kayo ni Ma'am G. Kasi pag 1 week kayong wala, kukunti pa lang yung WH nyo. Pag hindi kayo nag-update, wala. Pagbalik nyo ng Maynila, wala na yan. Magpapanibago kayo. Kaya ina-advise ni Ma'am G na mag-upload kayo para hindi mawala yung ano nyo, hindi mawala yung kakapulit yung WH. Sa live nito, maraming single na nakatambay. Yusela in Hong Kong. Turo mo kay kay Jonathan, Sir Moti. Mega love shoutout po sa lahat ng andito. Ayan. Thank you so much, Sir Arthur. Ayan, mahaba ang ads ni Sir Arthur. Ads pa din. Hindi pa natapos. Yan guys, pasuyo naman sa ating nakapin, patamsak naman. Kay Sir Arthur, may upcoming siya from 2 p.m. At sa mga hindi pa nakakapagtamsak sa aking live, palambing naman dyan mga, ayan, wow Sir Moti, alam kong san may maganda, alam ko, nako Ma'am Gibalino. Kagabi gala ng gala yan, hinahanap yung mga magaganda. Tamsak sa nakapin from Yulak. Ayan, maraming salamat Sir Yulak. Dan tamsak Boss Arthur from Sir Mike. Ayan, maraming salamat Sir Mike and Sir Yulak. Thank you so much. Gala ng gala yan si Moti, lalo na paghating gabi. Nandun siya sa mga live ng magaganda. Ayan, naka-play na po ikaw, Sir Arthur, sa 8 minutes and 11 seconds mo. Naka-play na po ikaw. Kaya pa naiikot niya ni maraming salamat po sa mga nagtamsak. Ayan, Dan Sir Arthur from G Balino Pam. Thank you Ma'am G. Ayan. Panay ang ikot niya ni Sir Moti, naghahanap ng magaganda. Nandun siya kagabi, nagpunta kay Avatar. Nakita ko siya doon, huling-huli ko, hindi ako nag-comment. Kitang-kita ko, nandun siya. Oo, kasi hanap ni Boss Moti, magaganda. Ito, Latu-latuhin niya. Ay my God. Talaga tong mga ito. Boss Moti, sama mo ako pag nag-iikot ka. Iikot lang kayo, makikita nyo yan si Moti, makakasalubong ninyo, nandun sa mga kung saan saang nagla-live na magaganda, nandun si Moti, lagi ko nahuhuli yan eh. Hindi ako nagko-comment, nakikita ko siya doon. Nagpapapogi siya doon. Kala niya, hindi ko siya nakikita. Dami akong barkada na magaganda. We! Ade wow, sabi ni Sir Mike, ade wow. Ayan, Cherry's Vlog, big love shout out sa iyo. Sabi ni Sir Mike, de wow. Ayan, 2 minutes and 32 seconds, Sir Arthur, na naka-play. Ikaw. Tawa ngayon si Sir Moti. Panay ang gala niya, hindi naman natutulog ng maaga. Nakasama ko siya doon kay Jusela, si Boss Moti. O, kitam? At nandun pala kayong dalawa, nagyayaw-yaw pala kayong dalawa doon kay Jusela. Panigurado panay ang pakyut ni Sir Moti doon.
Oh, take in na yun, Sir Yulak, sabi ni. Ayan, Busmoti, maganda live stream si R.A. Garcia. All about if. Ayan, may galap shout out sa iyo, Sisi ko. Thank you so much. Ay, mali naman napindot. Ano ba yan? Teka nga. Ayan, sis, may jacket ka na. Malaki lato-lato nun. Ayan, daming single doon. Ayan, Sir Arthur, ayan, 3 minutes and 50 seconds ka nang naka-play. Sisi all about it, mega love shout out Sisi ko from Gina. Ayan, Madam all about it, mega love shout out po from Mike. Ayan, nako, patay na ngayon, nagkasama-sama na ngayon. Nandiyan na si Sis all about, patay itong tatlo na to. Tingnan ko lang kung gagana pa yung mga lato-lato nyo dyan kay Sis All About. Mega love shout out Sir Yula from G-Shop. Nandito pala mga guwapings. Ayan, oo, tama ka sis. Kanina pa dito yan ang gugulo. Pinag-uusapan yung mga lato-lato nila. Kilala ko din si R.A. Garcia. Matagal ko nang kilala si sabi ko sa iyo, Sir Arthur eh. Walang chicks na hindi kilala yan si Sir Moti. Lahat ng chicks kilala niyan. Salamat host. Walang anuman Sir Arthur. Pangit lalo na. Pangit lato ni R.A. Grabe ka talaga Sir Mike. Nasa 5K pa lang banana ni R.A. Kilala ko na. Yan, all about it. Good morning from Ma'am G. Balino Pam. Si Ka Artista, si R.A. Garcia. Puro lato-lato pinag-uusapan. Itong si Sir Moti kasi, alang tigil. Ikot ng ikot para sa mga chicks. Sis G. Balino, good morning. Mega love shout out from All About It. Yan, maraming salamat sis sa pag-akyat sa aking live. Thank you so much. Naka-LS ka kanina, hindi ko inabutan si Sikoy kasi nagdamo ako sa labas. Dapat kaninang maga pa ako magla-live. Eh, hindi ako nakapag-live kaya ngayon ako nag-live kasi hindi nag-live si Sis G. Still playing ikaw, Sir Arthur. 6 minutes in 30 seconds na naka-play ikaw. Babaero kasi, damay pa ako. Ay, naka-behave ako dito, host. Grabe tawa ko sa'yo, Sir Mote. Bigla kang lusot kanina na ikaw pinag-uusapan, biglang sulpot ka. Grabe tawa ko talaga sa'yo. Sabog lato-lato mo, Sir Mote, pag nasumbong kita kay commander mo. Ayan. Tama ka dyan, Ma'am G. Balino. Talagang sabog ang lato-lato niya. Hindi lang sabog yan. Lalo na ako, Boss Moti. Ayan, tawa si Sir Moti. Dito pa lang mga babaero ng whitey. Lakas ng aking electric fan ba? Hinaan ko na nga lang. Ayan. Yan, ngayon tawa ka ngayon Sir Moti dyan. Ayan, dan full watch na po ikaw Sir Arthur. Pang 34 thumbs up Sir Arthur.
Nako, mag-mute muna ako. May radyo na may music na naman. Yan, nawala na yung ano, nawala na yung music. Boss Moti, uwi na kami ni Mike. Sama ka? Sige, sama nyo yan si Moti. Damay-damay na to. Nako, kayo talaga, oo. Mega love shout out sa 12 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, maraming marunong maglaro sa Bicol ng lato-lato. Ano nga yung lato? Ano ba yung lato-lato? Yung ano, yung bagong laro ngayon ng mga bata. Yung apo ko nga meron yan eh. Yung turuan ako, hindi ako marunong. Seriolak, good luck sa pag-uwi ninyong dalawa. Ngayon pa lang mag-take na kayo ng energy drink. Boss Arthur, sali ka na sa lato-lato. Ay ko, nauubo tuloy ako. Hindi na nga yan pwede si Sir Arthur. Hindi na siya pwede maglaro ng lato-lato. Yan, mag-take na kayo ng energy drink bago kayo umuwi ni Sir Mike. Ano, Sir Yulak? Panigurado. Team Lato-Lato. Ayan. Ang founder ng Team Lato-Lato si Sir Bote. Yan ang founder. Yan ang yan ang founder nyo, yan ang presidente nyo sa lato-lato, lalo na mga babae doon, Boss Moti, galing maglato-lato. Yan, pwede Boss Moti. Yan ang founder sa lato-lato, si Moti. Tawa tuloy si Ma'am G. Founder. Ayan, pinaka-founder niya si Moti sa lato-lato niya yan. grabe tawa mo ngayon diyan, Moti. Mga team lato-lato. Ayan, si Koy. Alam kong busy ka dyan. Sige lang, gawa ka lang dyan. Nagrubas na si Mike. baka masobrahan yung rubas na yan. Ako, baka sa daan pa lang, Sir Mike, naghahalabas ka na ng ano mo, na sa data mo, sa rubas mo na yan. Pastilan tong dalawang to. Ay, di ko pala napuntahan si Sis All About. Sis All About, dito ako sa bahay mo. Dito ako sa sa Tuna Lumpiang Shanghai. Sis All About. Kadadaldal ko, nakalimutan na kitang bisitahin. Ayan, may ads ka pa.
tapusin natin yung ano mo, tapusin natin yung ads mo. Grabe tawa ngayon ni Seryola at ni Timothy, oh. Ayan. Masobrahan yan, maging pigsa. Putok agad. Rico. Ayan sis, nandito ako sa bahay mo, sis all about. Ayan, naka-play na sa akin yung tuna lumpia mo. Tuna lumpiang Shanghai. Sa bus pa lang, sige nakayod ka. Rico. Grabe itong dalawa na to. Daming alam. Daming kalokohan na alam. Grabe tawa tuloy, this is all about Abe. Ayan sis, all about. Naka-play ka na sa akin 4 minutes and 57 seconds sa tuna lumpiang Shanghai mo. Ayan, maraming salamat. Thank you sa 10 million people in the house. Maraming salamat. Umalis na tuloy si Jonathan. Naghahanap ng girlfriend. Busmoti, sa bus pa lang, wala nang brief. Aray ko, pastilan tong si Sir Mike. Grabe tawan ni Sis all about it. Ay, nako, my goodness. Hahaha, alog-alog yan, Mike. Yan, pinapanood ko yung lumpiang Shanghai ni ano na tuna ni Sis All About It. Pwede pala yon yung tuna, sis. Ano yung niligay mo? One teaspoon liquid seasoning. Ah, okay. Tapos may cheese. Gayahin ko nga yan, sisi ko. Mukhang masarap. Boss Motmot, where are you na? Nagtago si Moti. Pinagtripan nyo eh, nagtago na si Moti. Ambot, sakit na dyan, kakatawa. Ayan. Aray ko, puro kayo kalokohan. Gayahin ko nga to, Sir All About It. Itong lumpiang ano mo, Shanghai na tuna. Mukhang masarap. Ayan, magalap shout out. 16 million people in the house. Thank you so much. Itago mo, baka makita ng katabi mo sa bus. Oo nga. Oo nga, Sir Moti. Baka baka mamaya makita ng katabi mo sa bus. Pipitikin yan. Bahala ka.
Yulak Miguelab, shout out. Grabe tawa ko sa'yo, Sir Moti. Ayan, malapit na magdan full watch ikaw, sis all about. Gayahin ko nga tong lumpiang Shanghai mo na to. Ilista ko pala yung ano, yung ingredients. Tuna. Tapos cheese. Tapos ano, liquid. Seasoning. Tapos black pepper. Itlog. Miguelab, shout out din ma'am. All about it. At saka bell pepper. Tapos carrots. Ayan. Gayahin ko nga yan. Sino kaya panalo sa tatlo? Ayan. Ayan, dan full watch na ikaw, sis all about. Masarap siguro lumpiang lato-lato. Lumpiang lato-lato. Talaga ikaw, Moti. Ano nga yun? Maliit dito. Ayan. Grabe tawa ni Sir Yulak eh. Ayan, lumpiang tuna. Pwede pala yun. Nakakuha ko ng tip dito kay sis all about. Gayahin ko nga yun sis. Yung ginawa mo na lumpiang Shanghai tuna. Mukhang masarap. Buti na lang nag-play ako ng video mo. Nakakuha ko ng tip sa menu. Gayahin ko yun. Matikman kong ano. Madam all about Eve. Boss Moti na panalo. Ayan, Ma'am Tess Pineda. Mami Tess, Miguelab, shout out Mami Tess, kay Boss Moti, lato-lato over age. Grabe ka seryola kay Sir Moti ah. Mami Tess, Miguelab, shout out po. Masyado ka sa founder mo, Sir Yulak. Huwag kang ganyan, Sir Yulak. Founder niyo yan, ginaganyan mo. Oo, sisi ko'y gayahin ko nga yun. Mami Tess, Miguelab, shout out po from Sir Yulak. Hi Yulak, Miguelab, shout out. Yan, thank you so much Mami Tess. Mami Tess, nandito po ako sa bahay mo. Silipin na natin yan hanggat maaga. Yan, Miguelab, shout out sa 21 million people in the house. Maraming salamat guys. Ha, senyorita pa lang daw kay Sir Moti. Grabing senyorita na yan.
Ayan, bili akong miswa para sa patola. Ayan, Mami Tess, 1 minute and 16 seconds, Mami Tess. Playing na po. G-Shop na, mega love shout out from Mami Tess. Ayan, grabe tawan ni Sir Yulak at ni Mike Lagalag. All about it, mega love shout out. Ayan, thank you so much sa 24 million people in the house. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you. Ayan, lumpiang lato-lato. Grabe ka talaga Sir Moti, pati lumpia nadamay na. Mami Tess, mega love shout out po from Mike Lagalag. Ayan, Sir Moti, mega love shout out from Mami Tess. Ayan Mi, playing pa rin po ang video mo Mi. Ayan, maraming salamat talaga guys sa mga silent viewers kong nandyan. Maraming salamat, sobra, super duper talaga ang salamat. Ayan, thank you so much. I really appreciate ko ang inyong pagtambay sa aking live. Lalo na yung mga silent viewers ko dyan. Maraming salamat talaga, sobra. Ayan, ipin natin yan mami. Ayan, may dan full watch na may ikaw. Bili akong miswa para sa patola may. Ayan. Full watch na po Mami Tess. Maraming salamat sa 20 million people in the house kung nandyan. Maraming salamat. Thank you. Walang ano man mi. Ayan, nandito ako mi ulit sa unboxing. Ayan guys, pasuyo naman, pa-watch naman ang binaba ni Mami Tess sa ating pambansang mami. Ayan. Ayan, sis Jackie. Mega love shout out Sisi Koy. Ayan, nag-abot din tayong dalawa Sisi Koy. Pasensya ka na, talagang hindi ako nakaka-support sa iyo sa gabi kasi magkasabay tayo ng LS sa gabi after niyen. Ayan, Sisi Koy, sunod kita dito kay Mami Tess. Jackie, mega love shout out from Mami. Kay Mami Tess. Ayan, may play na po, naka-play na po yung unboxing mo Mami Tess. Ayan, naka-play na po ikaw. Ma'am Jackie, mega love shout out po from Sir Yulak. Wow, sana all Mami Tess, may bagong phone. Meron ng dalawa na yung pang-play ni Mami ko Get back one. Hello, Miss Bicolana Dan. For you, let's connect as a friend and grow. Wow. Wait lang. Tingnan ko nga si Ayan, naka-play pa rin po ikaw, Mami Tess. Hello, everyone. Sure you luck, mega love shout out din po Mami Tess, mega love shout out from Jackie. Ayan, thank you so much. Done watching po Mami Tess from Mike Lagalag. Ayan, maraming salamat sa nag-watch kay Mami. Ayan, thank you. Madam Jackie, mega love shout out from Mike Lagalag. Thumbs up to my lady. Ayan. Hindi ko mabisita yung bahay mo. Sure Yulak.
Friends wear jacket. Ayan, may jacket ka na, my friend. Big one. Ayan. Yan, maraming salamat sa mga nag-watch sa video ni Mami Tess. Mike Nak watching sa Kain Tayo Kalagalag. Ayan, maraming salamat Mami Tess. Thank you, my lady. You're welcome. Done watching again, Mami from Sis All About. Ayan, thank you so much. Salamat po, Mami Tess from Mike Lagalag. Dabi brother hard ba? Sino? Ano ba? Sana all Mami Tess may may nagreregalo ng phone. May bagong phone na si Mami Tess, may pang play na iba na. Behave na ang team Lato-Lato, Madam All About Eve. Oo nga, nanahimik na yung founder nyo. Napagod na siguro, nakakatawa. Tumahimik na. Maraming salamat po, Nanay Owa. Thank you so much po. Tapos na po kayo mag-live, Nanay Owa. Wow, Realme 12. Ganda. Dan share. Mami, ay, Nanay Owa, maraming salamat po. All About Nak watching sa Maha Blanca. Tambay lang sis Bicolana work mode. Thank you so much sis Jackie. Sunod kita dito kay Mami Tess ha. Sis Koy ha. After ni Mami, play kita. Sis Owa, mega love shout out. Yan, maraming salamat sis Koy Jackie. Sunod kita kay Mami Tess. Opo, nag-end na ako. Ayan. Maraming salamat na Nanay Owa. Ayan, kayo na lang ni Sis Jackie ang hindi ko pa napuntahan. Okay lang Sisi Koy. Maraming salamat Sis Jackie. Kahit busy ka dyan sa work na nag-standby ka pa rin sa akin. Maraming salamat sa iyo Sisi Koy Jackie. Kaya mo Sisi Koy, makakabawi din ako sa iyo, makakadalaw din ako sa live mo. Ganda ng ganda ng new phone ni Mami Tess. Mike, umurong na senyorita ni Sir Moti. Oo nga. Nahimik eh. Namahinga yung lato-lato ni Sir Moti. Tahimik eh. Buhol Gamer, ayan, thumbs up. Thank you so much, Buhol Gamer. Thank you so much for coming. Maraming salamat. Mega love shout out, Tess Pineda from Nanay Owa. Maraming salamat, Nanay Owa. Yan, bisitahin ko Nanay Owa yung bahay mo after ko kay Mami Tess. Kayong dalawa ni Sis Jackie. Nanahimik ang founder ng Lato-Lato. Ayan, maraming salamat guys. Ayan.
Mega love shout out sa 14 million people in the house. Madam, all about it. Tawa ni Sir Mike. Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yan, at nakapaglagay na ng housing si Mami Tess. Ayan, malapit na mag-done pulwat si Mami Tess. Ayan, si Sir Minis, Minis Mix Vlog. Maraming salamat po, Kuya Minis. Ayan, stay put lang po kayo dyan. Bisitahin ko yung bahay mo, Kuya Minis Mix Vlog. Ayan, mega love shout out po. Maraming salamat sa silip sa aking live. Ayan, senyorita na nga lang, umurong pa Madam all about. Ayan. Sir, Kuya Minis, baba po kayo ng bahay para masabit natin at nang madikitan ka ng aking mga friend. Ayan, Mami Tess, done full watch na po ikaw, Mami Tess, sa unboxing. Hindi na ako mag-thumbs up dito, ha, kasi may thumbs up na ako dito at saka may comment na rin ako dito, Mami Tess, ha. Wala nang natira niyan, Madam all about it. May spam tayo ni Lolo pag mag-uulit-ulit tayo ng comment. Ayan. Kaluoy. Aray, nako, refresh natin si Kuya Minis. Ayan. Uy, bakit ayaw alisin ko muna baba ko muna si Mami. Ayaw magpalit ng ayaw talaga. Message, file to pin. Ba't ayaw? Ayaw mapin si Kuya Minis. Nangyari. Ayaw ikaw maipin. Puntahan ko na lang yung bahay mo, Kuya Minis, ha? Kuya Minis Mix Vlog. Guys, pa-love naman sa ating bagong kaibigan dyan, kay Kuya Minis Mix Vlog. Ayan. Kuya Minis, playing na ang Tiksay pa more kahit mainit. Ayan. 8 minutes in 4 seconds. Kuya Minis, naka-play ka na. Guys, pasuyo naman kay Kuya Minix na ayaw Kuya Minis pala, hindi Minix. Ayan. Napin na rin siya sa wakas. Yan, palablab naman guys sa ating nakapin. Yan, kaibiganin natin si Kuya Minis pangdagdag sa ating bahay. Madam all about it. Ayan, Sir Mike, dikitan mo yan si Kuya Minis Mix Vlog. Mabait din yan, nagla-live din yan. Yan, sa mga nandyan sa baba, kaibiganin natin yung bagong friend ko na si Kuya Minis Mix Vlog. Ayan. Naka-play ka na sa akin, Kuya, ha? Sa 8 minutes mo. 8 minutes and 4 seconds. Ayan, lablabin natin si Kuya Minis. Walang anuman, Kuya Minis. Ayan, i-full watch ko muna tong video, tapos dikitan kita dito sa isang cellphone ko. Sisikoy Jackie, basta nakasunod ka dito, Sisikoy, ha. Inuna ko lang si Kuya Minis. Ayan, maraming salamat guys sa 15 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, thank you once again sa mga nandyan, silent viewers ko. Thank you so much. Maraming salamat guys.
Ayan, maraming salamat. Ay, guys, padikit naman sa ating nakapin. Palablab naman sa kanya. Mabait din yan, kaibigan ko yan, si Kuya Mines. Nakilala ko din siya sa YT. Kain tayo mga anak. Sige, Mami Tess, kain lang po kayo dyan. Ayan, Mami Tess, baka po di po pa po kayo dikit dyan kay Kuya Mines. Mabait din po yan, Mami Tess. Yan, dikitan nyo po siya. Yan, maraming salamat guys sa 19 people in the house. Talaga namang sobrang salamat. Ayan, 2 minutes and 54 seconds na naka-play ang video mo, Kuya Mines. Ano ulam, Mami Tess? Sir Moti, ayan, Sir Moti, ayan, baka hindi ka pa dikit dyan kay Kuya Mines, mabait yan Sir Moti. Ma'am Tess, mega love shout out po. Ayan, Sir Moti, kunik-kunik ka dyan, mabait din yan si Sir Mines, ano, Sir Moti. Sir Yulak, Sir Mike. Kunik-kunik to, it's other guys. Ayan, naka-live na rin si Nina Likahena. Nag-pop up siya sa akin. At si Sir Utoy naka-live, hindi ko rin siya na suportahan. Dan thumbs up dikit with Kalembang Manay Bicolana sa nakapin. Ayan, Kuya Mines, bahala na po ikaw magbalik sa mga dumikit sa'yo. Ayan, dikit na sa'yo si Sir Mike. Bahala na po ikaw magbalik sa mga dumikit sa'yo. Wow, ang laki ng huli ni Kuya Mines. Lito Mirasol, new friend here. Sir Moti, sa'yo ba yan? Sir Moti. Sir Moti, ikaw ba yan? Ikaw yan, Sir Moti, panigurado. Si Lito Mirasol. Ayan, Minis Dan, new friend from All About Eve. Papasok na ikaw, anak. May pera ka pa? Sure. Wala kang pera? Magpunas kang pawis mo. Punas kang pawis mo. Ulit mo na yung 20 niya. Sige. Yung luma na puno mo. Punas ka lang, ano mo? Punas ka ng pawis mo. Ha? Ayun, ako yung minis. Bye. Bye, love. Slow na. Basang-basa ikaw na. Agnes! Punasan mo nga ng pawis. Diyos ko po, basang-basa din mo malang inintindi. Pati yung likod. Sapinan mo. All about. Thank you. Ayan. Kuya Mines, bahala ka na magbalik sa kanila ha. Sa mga dumikit sa iyo ha. Kuya, please. Pakibalikan mo sila, Kuya Mines. Hindi sa akin yan, guwapa. Kanino yun? Kanino yun? Si ano? Si Lito Mirasol. Dito ako sa main, guwapa. Ayan. Ano pa sa kwarto? Ampay pa doon. Makapag-cellphone lang kahit paus na pawis. Ayan, yayariin ko na lang ang video ni Kuya Mines at ako'y mag-e-end na po dahil naka 2 hours na din ako.
Maraming salamat guys sa mga nagtambay sa aking live. Sis All About, thank you so much. Sir Moti, thank you so much. Kay Kuya Minis Mix Vlog, maraming salamat. Ay, si Sis Jackie pa pala. Naku, pastilan. Ayan, Kuya Minis, dan pulwats na ako sa iyo ha. Pang 71 thumbs up po. Ayan. And then, 1 banana for you, Kuya Minis. And with bell button. With kalembang. Ayan. Sis Jackie, buti na lang pala nag-comment si Sisi Koy. Ayan, Sisi Koy, nandito na ako sa bahay mo ha. I-go to channel na lang kita. Delivery everyday. Ayan. Sisi Koy, dito ako sa ano mo, sa delivery everyday grocery. Ayan, 3 minutes and 24 seconds, Sisi Koy, Jackie. Naka-play na ikaw. Kuya Mines, dan ako sa iyo ha. Dan sa nakapin. Ayan. Kuya Mines, nandyan ka pa. Kuya Mines, pakibalikan mo sila, si Sir Moti, si Sir Mike, at si All About Eve. Ayan, bahala ka na magbalik kuya. Ayan. All About Eve, dan thumbs up, dikit sa'yo. Ayan. Sir Moti, Jackie Lingpin, ayan. Kumusta ka po, pinsan ko, Sisi? Okay naman ako, Sisi Koy. Basta magmi-meet tayo nila si G-Shop. Di pa ako nagagawin ng ano, i-schedule natin, ang pag-meet natin tatlo. Ayan, Kuya Mines, dumikit din sa'yo si Sir Moti. Bahala na ikaw, Kuya, magbalik sa kanya. Sis Jackie, may ads pa ikaw, Sisi Koy. Ayan, mga kalagalag, mga kalagalag. Mega love shout out sa mga kalagalag dyan. Basta mag-PPM ako sa iyo, sis, all about pag ako pupunta ng Marilao. Sino pinsan ni Madam All About Eve, Manay Bicolana? Yung asawa ko, pinsan ni All About Eve pala, magpinsan pala silang dalawa kasi taga rito siya sa San Miguel. Akalain mo yon, ang liit talaga ng mundo. Magpinsan pala sila ng asawa ko. Sis Jackie, playing na ikaw, Sisi Koy, sa 3 minutes and 24 seconds mo, Sis Jackie. Dito sa delivery everyday grocery, bakit dinudumog? Ayan. Isama ninyo si Sir Mike at Sir Yula. Saan? Saan namin isasama yung dalawa na yan? Ayan, Sis Jackie, naka-play na ikaw sa akin, Sisi Koy ha, Sir Mot. Mega love shout out from Jackie. Mike Lagalag, dikit sa'yo sa mga alaga mong cute na aso. Ayan. Wow, galing naman. Oo nga, Sir Mike, alam mo bang nagkakilala kami sa YT, nagkagulatan pa kami, taga rito rin pala siya sa amin at pinsan pa niya yung asawa ko. Talaga namang nagulat ako. Kuya Mines Mix Vlog, si Sir Moti, dumikit din po sa inyo. Pakibalikan na lang po. Ayan, playing pa rin ikaw, Sisi Koy Jackie. Sir Moti, OTW sa'yo. Ayan, dito mag-meet kayo, guwapa. Diba mag-meet? Oo nga. Ba't sasama namin yung dalawang yung makulit na yan? Ayoko nga. Baka mamaya doon pa yan magwala at maglaro na lato-lato doon sa, sa karsada. Nako, konsumisyon pa namin yan. Si Berta Channel. Ayan, mega love shoutout.
Ikaw na naman yan, ano, Sir Moti. Go to channel ko nga. Ayan. Ay, hindi. Palagay ko yan, si Moti na naman yan. Boss Moti, hindi yes siya ni Madam All About Eve. Tiya siya. Grabe ka kung baka tiya. Nakarobas pa man si Mike. Kaya nga sis All About Eve, baka mamaya magwala yung lato-lato niyan dun sa ano, sa Marilao. Mahirapan pa tayo mag ano niyan, mag-alaga doon, mag habol-habol para patahimikin. Ayan sis Jackie, dan full watch na ikaw sisikoy. Ayan, maraming salamat sis Jackie. Naka-comment ba ako dito? Tingnan ko nga. Ay, oo. Meron na ako dito. Ayan. Baka magturo yan, Mike. Naku po. Hoy. Grabe kayo sa akin. Grabe kayo sa akin. Eh, kasi yung founder mo eh. Ayan. Grabe Grabe tawa ko sa'yo, Sir Mike. Hoy, grabe kayo sa akin. Ayan, tuwan-tuwa sa'yo yung founder mo, Sir Mike. Ay, nakapastilan. Kalahati lang inumin ko, Madam All About Eve. Ayan. Sis All About, kalahati lang daw i-take niya na ano, para daw ano, Mike Lagalag, dandikit. Ayan, Mike Lagalag, dandikit na daw sa'yo si Kuya Mines. Ay, pastilan ka talaga, Mike. Si Sir Moti talaga, founder ng Lato-Lato eh. Oo, yan nga ang founder niyan, Mike Lagalag. Tiya pala siya. Ulol, anong tiya ka dyan? Salamat, Idol Mines. Ayan. Makatiya kayo dyan. Alam niyo ba yung meaning ng tiya? Ay, nako. Sir Moti, stilan ka talaga. Mga lato-lato nyo, ipagkukondisyon nyo na, Sir Mike at Sir Yulak, ipagkukondisyon nyo na yung mga lato-lato nyo at baka yan hindi nakakondisyon. Malapit na sumabak sa laban yan. Ilang araw na lang pala. I-practice nyo na yan ni Sir Yulak yung mga lato-lato nyo. Nako, Sir Moti, abangan mo yan si Sir Mike. Baka mag-practice ng lato-lato yan, naka-live. Lola ni Manay Bicolana. Grabe ka naman kay Sis All About Eve. Maka-lola ka naman, grabe ka naman, Mike. Ayan, Sis Jackie, dan full watch na ako sa'yo, Sisi Kuy, ha? Ayan, Sir Moti, i-training mo na yung dalawang member mo dyan. I-training mo na yan. I-condition mga lato-lato nila. Malapit na laban nila. Ikaw ang founder niyan, kaya ikaw magti-training niyan. Grabe taman si Mike, apo na kita, kaya umayos ka dyan. Pigain ko yung lato-lato mo.
Sige nga, sis, sis all about it. Sige, sige, pigayin mo yung lato-lato niyan. Eh, malapit pa naman ang laban na niyan. Sana all may kalato-lato, sabi ni Kuya Mines. Ay, nako, Diyos mio. Nadamay si Kuya Mines sa kaguluhan sa live ko, Kuya Mines. Puro kapasawayan yung tatlo dyan eh. Puro kalokohan ang alam. Sir Mike, ano na kayo? Magpa-training na kayo sa founder nyo. Malapit na laban nyo. Madam all about it. Grabe sa piga. All about it. Sis, all about. Huwag mo naman pigayin masyado at baka yan ay magkadurog-durog. Paano pang ilalaban pa naman ng champion yan, yung lato-lato ni Mike. Pang championship yan yung lato-lato ni Mike. Ay, pastilan. Masakit ang tiyan ko sa inyo. Sali ka na sa lato-lato, Boss Mines. Ay, Sir Moti, paki-member nga si Kuya Mines sa team lato-lato. Founder ng lato-lato, paki-member nga si Kuya Mines dyan sa team lato-lato na yan. Para masaya. Nako, my goodness. Ayan, Kuya Mines, willing ka ba magpa-member dyan? Nag-recruit. Pastilan. Ay, tama ka dyan, sis. Nag-recruit pa si Sir Mike. Talaga naman, Mariones. Grabe tawa ko talaga sa inyo. Masakit ang tiyan ko. Ibaba ko na si Kuya Mines at baka madaanan ni Lolo. Ay, naku guys. Grabe tawa ko sa inyo. Nagugutom tuloy ako. Mas masaya, madam. All about Are, nag-invite na si Sir Mike. Nagpapadami na ng team lato-lato. Sige, hanap ako ng kalato-lato. Ay, pastilan kayo talaga, oo. Ay, nako guys, ako yung mag-end na nga muna. Naka 2 hours at 14 minutes na ako. Grabe tawa ko sa inyo. Guys, bye-bye na muna. Ayan, maraming salamat sa pagpapasaya nyo sa akin, Sir Mike. At saka si Kuya Mines, Sir Moti. Ayan sis, all about it. Talagang ikaw, sobrang salamat sa iyo dahil nandiyan ka din sa live ko ngayon. Nakadagdag ka sa nagpapatawa sa akin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Kay Sis Jackie. Sis Jackie, maraming salamat. Kay Mami Tess, thank you so much. Tapos susugod kayo sa LS team, lato-lato. Basag. Basag ang ayuda. Rico, hindi kailangan boss Mines, dito lang solve na. Aray ko, Sis G, ayan, babay na Sisi Koy, mag-end na muna ako. Maraming salamat sa inyo Kuya Mines, maraming salamat. See you next live ko. Ayan, magbalik-balik ka lang Kuya Mines at napakasaya ng napakasaya ng usapan. Ay nako, my goodness. Ayan, maraming salamat Sisi G, thank you so much. Tawa si Sir Moti. Ay nako, nag-recruit pa. Ayan, bye-bye Sisi ko, all about it. Basta mag-PM ako sa iyo Sisi ko, pag magmi-meet up tayo nila Sisi G. Mag-PM ako sa iyo. Ayan, Kuya Mines, maraming salamat sa iyo. Ayan, Sis G Shop, Sis JMB, Sis Gina. Ayan, Sir Mike, Sir Yulak, thank you so much. Ayan, maraming salamat kay Sis Jackie. Sis Jackie, maraming salamat. At kay Sir Arthur, maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, bye-bye guys. Love you all. God bless always sa inyo lahat. Ayan. Bye-bye. Nanay Owa. Bye-bye na po. Ayan na. Ay, Kuya Mines. Ayan, nagdikit po sa inyo si Nanay Owa. Pakibalikan na lang po. Ayan, Kuya Mines. Sumabol po si Nanay Owa. Pakidikitan nyo na lang po. Pakibalikan po si Nanay Owa. Ayan guys, babay na. Maraming salamat. Ayan, okay host. Ayan Nanay Owa, babalikan po kayo ni Kuya Mines.
Ayan, Nanay Owa, bye-bye na po. Maraming salamat po sa lahat. Thank you so much. Bye-bye.